Matinding balita, tila unti-unti nang nagsilabasan ang mga di umano'y kalukohan na ginagawa ng First Lady na si Liza Araneta Marcos. Ayon sa video ang ating mapapanood, lumalabas na tila under o hawak umano ni Liza Marcos ang Kongreso at Senado kung saan maaari nitong tanggalan ng budget ang sinumang kukontra o di susunod sa mga plano nito. Ang mga pera nga rin daw na hawak ni Liza Marcos ay nalilikom niya sa pamamagitan ng PCSO at iba pa. Kaya naman marami ang nagtataka sa sunod-sunod na panalo ng loto kung saan tila ngayon lamang nangyari ang ganito. Samantala, usap-usapan nga rin ang involvement umano ni First Lady sa extraction o kidnapping na naganap sa bansang Turkey kung saan hindi umano binigyang pansin ng DOJ ang isyong ito dahil hawak rin daw ni Liza ang mga ito. Tila maraming nga ang dismayado sa mga balitang ito dahil hindi na raw mapagkakatiwalaan ng gobyerno ng bansang Pilipinas na kung saan ay hindi nakakasuhan at hindi napipigilan ang mga ganitong pangyayari o katiwalian sa bansa. Sa matanga ng taong bayan, ang first lady na umano ang tila nagpapatakbo ng bansa at pati ang totoong pangulo ay hawak na lamang nito sa leeg at puro pagkontrol lang ang ginagawa nito. Yan nga ang tunghayan natin sa buong video ngunit bago nga natin ipagpatuloy ang lahat kung bago ka pa lamang sa amin channel huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button pati na nga rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest at nagbabagang balita sa ating bansa nila may pera yan nakapalit through budget okay may pera yan mga palangga na galing sa kabanabayan. Ganito kakawawa ang Pilipino. Kaya eh, hindi ako titigil. Kahit ano pang ginag at ano, pang paggamit ni Lisa Ahas Araneta Matos sa mga taong nakikinabang din sa pera ng bayan through contracts, through mga illegal activities na ginagawa nila at pinapaboran sila ng pinakademonyong babaeng lahat na si Buaka ng inang Lisa. Ha? Ang hayup na yan, ang pinakademonyo sa lahat. Siya ang sumisira ng buhay ninyo. Si Lisa, Araneta Marcos, Maria, Luis Cacho, Araneta Matos, yung buwakan ng inang niyang kidnapper, smuggler, Polburonic lahat ay pinasok niyang iligal na negosyo. Yan ang parusa sa inyong lahat. Kung hindi kayo magsasalita, ulit-ulitin natin, ay walang mangyayari sa inyo. Lalo kayong gigipitin. Kung si Atty. Glencho nga, kung si Pastor Kiboloy nga na may uh, power, okay may mga abogado, ginigipit. How much more kayo kung pababayaan nyo ang buha ng inang gobyerno ni Marcos Jr. na ang nagpapatakbo ay si Lisa Ahas Araneta Marcos. Araw-araw minuto ni niya ang pera ninyo through PCSO. Ninanakaw niya ang pera ninyo through pagpore. Ninanakaw niya ang pera ninyo through illegal dealings pagsimula sa PPA, Bureau of Customs, Department of Agriculture, ganito ka baboy, ganito ka walang hiya, ganito po ka demonyo ang Marcos. Okay? Marcos uh, Araneta Administration. Sabi ka Attorney Atty. Chong, uh, 21 hours ago, may, su may ah, uh, uh, ito yung binagit ko, yung uh, uh, si Suarez, Representative Suarez. Okay, sabi niya, Atty. Gian Chong, dahil nga ang sabi ni, ni Suarez, ito na kung parang kung asawa daw niya yan, Uh, masasaktan siya ganyan ganyan Dala, hindi daw dapat ganoon ang tinutura ni attorney Glancyong na jajanpal siya ng uh, babae at uh, dapat daw hindi ganyan dadadada pero again ayaw nila pag-usapan kung saan nag-ugat yung sinabi ni attorney Glancyong about nga sa pakikipagsabwata ng putang inang Lisa Az Araneta Marcos sa pangdaraya sa inyo pagdaraya Pakikipagsabuatan. This is, sabi ko nga, itong accusation ni Attorney Glenn Chong, di ba si Lisak most powerful, sabi niya? Yan yes, sinasabi niya sa kanya mga paligid. Tsaka gagaso siya ng pera para magutos ng tao para kumaso sa akin, kay Attorney Glenn, kahit kanino, gamit ang pera ng bayan. Imagine niyo yung putang inang ito, pera ng bayan, ginagamit niya para manggipit. So kaya sumagot si Attorney Glenn Chong, dun kay Suarez na bayad mula ulo hanggang paa ang pagkatao at nilalamon ng pera ng bayan. Ito ang sagot niya, Sabi niya, I excuse you from your ignorance. I never used, and the, ah, kasi may sinabi si uh, Suarez na tungkol kay Atty. Glenn na uh, dati siyang ano, kongres, kongresista, nakalimutan niya yata niya yung parang title na honorable. ba? Diba? Horrorable kayo. Kayo ang honorable. Kaya ito yung sagot ni Atty. Glenn. Excuse you from your ignorance. I never used and did not take pride or joy in using the word honorable. When I was congressman, I did take pains to have it removed from my name in all programs. Invitations, etc. People, especially the school children in my district, simply shout my name, Glenn Chong, in their schools or in the, in the streets. Tandang-tanda ko yan. Bago noon-noon pa, in 2017, nung start kami nagkakilala ng na attorney Glenn Chong, Lagi niya itong sinasabi na hindi siya nagpapatawag ng honorable. Just play Glenn Cho. Okay? Sabi niya nga dito, for me, the title is freely bestowed upon persons who rightly deserve it. It should not be imposed by persons in power to mark their high status. Exactly. E mga nasa Kongreso at Senado, akapal na mukha niyo, gusto kayong tawagong honorable? Pero ang ginagawa niyo, hororable. Ang ginagawa niyo ay puro pagnanakaw, puro pagbabride, puro pambababoy sa Pilipino you don't deserve to be called honorable or hororable. Or, o kawatan, mga kawatan kayo. Sabi Atty. Glenn, I believe I do not deserve it. So I did not impose it. On the other hand, there are persons who believe they deserve it even if in fact they are nefarious crooks and thieves. Alam nagmasawang Marcos kung ano ang kasalanan nila sa akin at kataksilan sa bayan. Kaya nga tahimik lang sila. It is not dishonorable to expose their misdeeds and vent our indignation in public. It's true. Di ba? Hindi dishonorable ang magsabi na si Lisa ay isang kaparte o mastermind ng kidnapping sa Turkey. Dahil ang ebidensya, ang bunganga ni uh, Bianca Zobel at mismo ang boses ni Lisa Ahas Araneta Marcos ay patunay na siya ay mastermind ng pangdurukot ng kabataan. Kaya hindi dishonorable ang magsabi na si Lisa ay kasabwat ni Michael Ma sa smuggling. Hindi rin dishonorable ang magsabi na si Kuting at si Lisa ay kasabwat ni Mark Anthony Sayarot dahil imbis na makulong ay pinalaya pa nila yan. I, you know what? I will show you a video. Remember yung uh, kararating lang ang ating informasyon. Yung binlog ko sa inyo na si Lazo, okay? Pidea Chief Lazo, yung dinibdiban niya, yung uh, abogado na nag-work sa Pidea, na si attorney Delgado, okay? May nakarating na na ebidensya. That is sketch pa lang yung pinakita ko sa inyo. This time, maybe tomorrow, the next day, video po ang papakita ko. At may namatay dahil sa panggigipit ng mga tauhan ni Lisa at ni Kuting. May mga namatay na mga pideya, mga pideya workers dahil sa hayop na 'to. Kaya kailangan nyo nang magkilos mag para magsalita dahil hindi po kayo sasantuhin ng Marcos Jr at ng lisa-ahas sa kahit anong pang anong-anong uh, level dahil kaya nilang gumurgor May namatay na PIDEA uh, worker. Uh, hindi ko lang masasabi ngayon kasi hindi ko pa na, mahaba kasi yung report sa atin. But ito ay may kasamang video. Talagang kukulo ang dugunin ninyo. Hindi ko intention na kukulo ang dugunin ninyo. But you have to know. You have to know kung kaano kawalangya, kahayop ang gobyerno ni Marcos Jr. at ni Lisa dahil hindi lang po kidnapping ang ginagawa, hindi lang smuggling, hindi lang pulmuronic, kundi ang pagkitil sa buhay ng mga military. Itong mga kapulisan na nasa PIDEA na sa sobrang stress dahil tinanggalan everything, namatay ng walang, walang, walang kapusti dahil ginipit ni Lazo, ginipit ni Lisa, ginipit ni Marcos Jr. So you have to speak up mga kababayan. Lisa, patatahimikin mo ako, turo sa mga kaso-kaso. Kasuhan ninyo ako. Ilabas mo lahat yung putang ng mga kaso ninyo. Yan, mga gamit ng mga, mga designer, yung mga scammer. O, oh, sige. I, I File nyo lahat ang mga kaso. Dahil yung scammer, yung mga scammer na ginagamit mo, Lisa. <laughs> 'di ba? Ang tatanga ng mga 'yan. Okay? Dahil open, bro, open ang kaninya ang yung uh, latest, meron may, may nag send sa akin. Okay? Yung latest na nagkaso. Kaso hindi sige go. 'Di ba? Open book ang pagiging scammer mo. Ah, open book ang pagpapalit ng mga etiketa ng damit na binili sa SM at binenta ng what? times 5, times 10, times 20. Maulol kayo mga putang ina ninyo, ang lalakas ng loob ninyo. Kasi nangako si Lisa Ahas Marcos sa kanila, itong lahat na kumakaso sa akin, nakasuan si Maharlika, siya bahala magbayad sa mga abogado. si At kakarayin kita, Lisa. Lahat ng pwede mong ba no bayaran, kakarayin kitang putang ina ka. Hindi lang sa, uh, hindi lang sa FBI. Okay? Kakarayin kita pati ang bosses mo. Ang pagkikipagsabwatan mo sa kidnap, sa tur kidnapping sa Turkey, ilalagay kita sa international. Dahil 'yan ang gusto mo. Lahat nagyayabang pa 'yung mga designers na no, tumatawag pa sa kanya mga ito. You have to know. Kararating lang ng balita sa akin. Ito mga inuutosan ni sa ahas na magkaso against me maliban sa uh, 'yung inuutusan niya ng mga senador kay Tony General Nagmamalaki pa mga kababayan, na si Lisa Marcos daw ang mag finance sa kanila basta kasuhan lang ako at guluhin ang buhay ko. Pwes, hindi ka magwawagi. Ikaw putang ina ka Lisa, ikaw ang smuggler, ikaw ang kidnapper, iyan. Yung scammer, scammer na sasaktan to mga hayop na to. Totoo na mga scammer kayo mga buwak ka ng ina nyo. Pero ang pag smuggler ni Lisa, Lisa Araneta, mas smuggler, scammer, polboroni, tawatan. Oh, yan derecho. Kita mo kung gaano kaduwag ang babaeng ito? Dahil sila ay bangag, dahil ang pakiramdam nila mga palangga, gusto nila ariin o pag-aari ang Pilipinas. Kaya naman, dito sa charter chains na gusto nilang isulong, yan ay para manatili sila sa pwesto at habang buhay kayong parusahan, hagabang buhay kayo apihin. Kas tulad ng nangyayari kay Glenn Chong, kay Pastor Kibuloy, kay Teves, kay Bantag, kay General Macanas, at marami pang iba at mga namamatay na mga polis, mga military dahil sa stress at tinanggalan ng kanilang mga trabaho, naging floating, inilipat kung saan saan, yung iba inatake sa puso, eto ang nangyayari. Kaya galit na galit si Lisa at Marcos Jr. sa akin dahil ako lang, not only ako lang, marami, I mean, ito sa expose ko, iba-iba kaming linya. Iba si Mother Pebbles, iba si Sass, Iba si Joey, iba si Attorney Glenn Chong, iba si uh, well, yung SMNI, iba kanya-kanya kami to ka na kaming toka dahil hindi ko na hindi naman namin kaya, hindi naman ko kaya na itake lahat ng mga issue. 'Di ba? So ako yung yung alam ko lang. Okay, yung may matibay lang tayo mga ebidensya na kailangan i-present dito. So lahat ng kaso na gustong i-file sa amin kay Pastor Kibuloy, sabi ko nga November pa lang alam ko na yan in-expose ko sa inyo. Si Lisa at si Marcos Jr. po ang behind niyan para gipitin si Pastor Kiboloy at tanggalan ng prangkisa dahil nga kaalyansa sila ni Inday Sara. This is about Inday Sara Duterte and the Dutertes. Itong lahat ng ito kasi ayaw nilang magsalita tayo. Gusto nila maging tangatangahan lang ang Pilipino na wag nang what sumagot kasi kung hindi kakasuhan ka. Ito po ang kanilang uh, way para takutin tayo, para isuppress tayo. Katulad, again, yung mga nakikita niyong kinasuhan na. At ito, number one, si uh, Kong, Kong Tebes, na dineclare na nilang ano yan, terorista. ba diba? Dineclare na nila na what? Pinagtatamdan din ng kung ano-ano. But anyway, uh, may abogado naman siya. Ipagtanggol na yung, uh, siya ng mga abogado niya o whatever, legal process. But ganun pa man, dito, mga kababayan, kaya galit na galit yung lisang hayop na yan. Kaya nagkalaglaglaglag ka na sa hagdan. Nasusunod, yung ulo mo buka na yan. Okay? Lahat ng pagnanakaw mo, Lisa, lahat ng pag mo sa mga tao at pagsagot mo sa kanilang mga what, paggamit mo ng pera ng bayan para kasuhan o e-push si Atty. Glenchong para madisbar, putang ina kang hayop ka. Buhay ka pa, sinusunog ka na sa impyerno at magbabayad ka sa lahat ng kademonyohan mo. Akala mo natatakot ako sa'yo? Hindi. Kasi kakarayin kita. Tandaan mo to, Lisa. Kakarayin kita sa international. Nakaray ka na nga eh. Maliban sa reporting ko sa iyo sa FBI, ha, ipaparinig ko. Well, narinig naman na niyo na buong mundo. Yang high Louie, high Louie mo, nakasabwat ka sa, small, sa, sa kidnapping, sa walang kamalay-malay na mga bata na pinahirapan mo at inilayo mo sa kanyang ina dahil sa pakikipagsabwatan mo kay Francis Chua sa mga ilegal na negosyo ninyo. Okay? Bakit gusto niyong pauwiin ang nanay? Okay? Maari ang nanay na ito ay maraming hawak, you know, na ebidensya laban sa illegal activities ng kanyang asawa at maaring ikaw ang mastermind. The fact na ikaw ang tumawag kay uh, Maria Lourdes uh, Barcelona, asawa ni Teddy Boy Loxin. Atak-atakin niyo po si Teddy Boy Loxin dating DFA Secretary, pati si Enrique Manalo, na yan silang dalawa ay naging part sa pakipagsabwatan para dukutin at ilagay na i fabricate ang mga istorya or crime. Tanim kaso, exactly na ginagawa ni Lisa laban sa nanay. Anong magagawa niyo mga taong bayan? I-comment niyo, i-email niyo. Alam ko hindi sila sasagot pero at least malaman nila na alam nyo ng taong bayan, nagising kayo na si Teddy Boy Loxin Jr. na dating D -D DFA Secretary at ngayon, okay, si uh, uh, Manalo at itong si uh, Ben Surto na Ambassador ng Turkey ay mga kasabwat sila. Kasabwat sa pagdukot ng mga bata. Araw-araw hindi ako magminintis. Araw-araw ko po babanggitin sa aking vlog na si Lisa Araneta Marcos ay mastermind sa pagkidnap sa mga bata. May nabasa ko na sa inyo yung uh, message na pinadala sa akin anonymously uh, na based on sa message ay nanay ng na mga bata kung ano ang partisipasyon ni Lisa Ahas dito sa pandurukot ng mga bata. Payag ba kayo na sila ay manahimik na, na sila ay manatili dyan, na sila ay pwedeng magkidnap ng tao? Pwede silang Tetignan nyo ngayon ang droga, pakalat-kalat, di ba? Mura. When I say pakalat-kalat, tatlo singko. Dahil hinahayaan ni Marcos Jr. na bumagsak, I mean, maging available sa mga kabataan, available sa mababang halaga ang pulburon, kasi they're part of it. They're part of it. Uulitin natin uli ang istorya ni Mark Anthony Sayarot. Uh, Mia yeah Poche, thank you. Ni Mark Anthony Sayarot na pinalaya nila o hin na sa kabila ng nahulihan na bulto-bultong uh, tunito niladang naladang Ayan. Si so, papaliwanag natin uli yan sa ating mga kababayan na na-miss yan. Uh, yung taong yan, mga kababayan. Papaliwanag ko sa inyo ang uh, involvement ni Marcos Jr., ni Tambalos at ni Lisa. Diyan kay Mark Anthony Sayarot na nahulihan po yan ng niladang pulburon at nasakote ang kanyang what? ang kanyang paggawaan ng pulburon sa Ayala Alabang pero sa halip na nakakulong ay protektado ng gobyernong ito gaano naman kakawawa ang bayang ito na ang presidente ninyo ang first lady aas ninyo, ay kasabwat at nakalaya pa yan bakit na dun si si uh, ta, ano yan si bullet halosos kasi nung no, nagkaroon ng uh, hinuhuli ang si Sayarot na yan nagpapalit ng kotse nagpapalit i mean nagpa nag-change car na itbulaga ang mga pedeya, yung mga pulis na humuli diyan, mga kababayan na si Halosos ang naging driver niya during that night. Kaya dapat yan ipinapatawag nga ng Kongreso at Senado Iya yeah, mga taong yan, yung mga in-expose natin na nakalaya, sumisira ng kinabukasan ng taong bayan, nagiging available ang pulburon. Pero hindi pinapatawag yung mga yan. Involved si Marcos Jr., involved si Lisa Araneta Marcos, involved si Speaker of the House, yung mga hayop na yan, involved sa pagsira ng kinabukasan ninyo. Kaya sila galit na galit sa akin, hindi ako makasuhan ng head-on ni Lisa Marcos na inakusahan ko ang buwaka ng ina, ang first lady, ahas putang ina, Lisa, ay what? Ay kasabwat sa pagkidnap sa Turkey, kasabwat sa smuggling, kasabwat sa bulboronic, kasabwat sa pakikipag uh, pagdaraya sa loto. Loto, loto, loto. Narinig yun naman yan. Nag, nag, nag greetings pa kay uh, milyonaryo na noong birthday ng January 22 na sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo See? Coming from her filthy mouth. Her ahas mouth. So, nasa kamay ninyo. Natatakot ba ako sa putangay ng ito? Hindi. Kahit sino pakarayan mo, Lisa, Buwa ka ng inakang kang ka. Matatapos na kayo. Konting kembot na lang. Ha? Kayo ng sampo na mga demonyo mong mga mafia, kayo lahat ay tatapusin ng taong bayan sa inyong kababuyan. Even mga military, mga men in uniform na mga pinarurusahan ninyo at tina-floating ninyo, tinatanggal sa trabaho dahil ayaw sumunod sa inyong mga illegal activities, tinatanggal ninyo. Kaya panahon na mga mama, mga sir na kayo ay magsalita dahil bababuyin ang inyong mga karir, sisirain ang buhay ng inyong mga pamilya. Imagine yung mga palangga, ang mga men and women in uniform na ayaw sumunod o uma umaaray uh, uma sa ginagawa ng gobyerno ito tatanggalan ng trabaho, may mga bata, may mga estudyante yung mga 'yan, may mga pinaaaral, may mga pinapakain, ganun ka baboy itong hayop na Marcos Jr. at lalo na itong asawa niyang impacta sa pinaka-impacta mga palangga. Kaya ang mga naga ano, mga naga sa salita ay tatanan nila ng kaso para manahimik tayo. 'Yun ang gusto nila. Pwede ka magwawagi magtanim ka hanggat gusto mong hinayo pa kalisa. Hindi kita titigilan. Araw-arawin ko ang taong bayan hanggang sa magising ang lahat na si Lisa Araneta Marcos ay mastermind po ng kidnapping sa Turkey. Diba? Again, kung ito ay kasinungalingan, bakit ayaw niyang lumaban ng head-on? Bakit ayaw lumaban niya kay Atty. Glenchong ng head-on? Kasi duwag ang buwaka ng inang yan bangag, ang alam lang yan, manggipit, magnakaw, magpanalo sa loto, makipagsabuatan sa droga, ang mga pamilya niya ay kasabuat. ba? Diba? Ang kanya mga pinsan ay kasabuat sa mga pulburon. Pag nanakaw sa DSWD, ang dami mga palangga. Hindi ko nga tumatatapos matatapos. Eh, dami ng na mga nagsisend sa atin ng mga information. Direct from the government mismo. From that agencies, hindi ka kaya na ng powers ko pero I'll try my best. Kaya gusto nilang baguhin ang konstitusyon para manatili, busalan, masahol pa ito sa diktadorya nung panahon ng senior. Dahil dito, hindi lang, hindi lang kayo patatahimikin, gugurgurin kayo, tatanggalan kayo ng kinabukasan. Kaya kayo mga mama mga sir, men and women in uniform, sayang po ang inyong mga honor, mga pinag-aralan na bababuyin lang kayo ng isang potot mudlo na si Lisa Ahas. Ako, hindi mo tatatakot ako, Lisa. Tatatakot ako? Sige, imbitahin mo pa lahat ng mga scammer na designer na, nag na pinibigyan mo ng pabor. Binibigyan mo ng mga project gamit ang pera ng bayan na buha ka ng inaka, imbis na ang ang asukasuhin niyo ay para sa taong bayan. Mas pinapaboran niyo ang mga designers na ngayon nagpapagawaan ng bahay. Mga hayop na kayo, tanginan yung lahat. Kayo ay mga uh, mga asong ulol nilisa. Wala kayong maipagmamalaki. Kayo na mga nakakisas sa kipay ni Lisa, mga designer na walang maipagmalaki sa kanilang mga amiga, sa inyong mga pamilya. Kayo ay kasabwat sa isang kidnapper na si Lisa dahil kayo ay nakikinabang sa pera ng bayan. Sa bawat pagbibigay sa inyo ng pabor, mga palangga, okay? bawat pagbibigay ng pabor sa kanila ay what? Sila ay sumisira ng kinabukasan ng bayan. Kaya huwag nyo kung tinatakot-takot, kukutsarahin ko yung mga kipay ninyo, mga ayos kayo umamin ng isang vlogger, sabi ni Lloyda, na ano inamin palangga? Yan ang dapat ninyong malaman. Baka daw mag -martialo. Yan ang gusto nila. ba? Diba? Yan ang gusto nila mga kababayan. Imagine ninyo, mga kababayan, sa mga kapapasok lang, ano, saan kayo pupulutin? Dito pa lang sa, sa matrix na ito. Dito pa lang sa matrix. Dati pa yan, last year pa yan. Yung ulo ni Lisa na yan. Sa matrix na yan, pinakita ko sa inyo na halos lahat ng inupo ni Lisa Smugs ay kamag-anak, kaibigan niya, kasabwat niya sa kanya mga illegal activities, mga kababayan. Kung hindi niyo ito titigilan yung hayop na to, kawawa kayo. Hindi ako ang magiging kawawa dahil ako ay nakakakain ako ng three times a day, may git pa. Kung hindi niyo, kung hindi niyo titigilan ang pakikipagsabwatan ni Lisa kay Michael Ma, na special envoy to China na ngayon at ginawa, ginawa nilang uh, special envoy to China, kahit na ito ay pinangalan ng smuggling, ay smuggling smuggler, mga palangga, ay patuloy na nandiyadyaan sa gobyerno kumakamal ng pera ng bayan. Si nasa mga kamay ninyo, kung paano wakasan itong taong ito jun, na kasama. Oh, hi. You guys are great. Thanks na for natin Kasi dito siya okay, thank you very kumayo, much. Ayaw ayaw sama sama tayo. tayo. Babagong ano muli. Oh. Yeah. Yan. Oh. Yan, yang jung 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 na yan. So nakita ninyo, hanggang ngayon namamayagpag. Ano masaya niya sa Senado sa Kongreso? Last year, 2023, isang taon na. Anong ginawa diyan? Pinigil nila ang hearing. Wala ng hearing, smuggling yan. Economic sabotage. Kawawa ang buong Pilipinas, kawawa ang mga magsasaka. Pero anong ginawa ng putang ng gobyerno ni Lisa? Dahil kasabwat niya sa smuggling yan. Inappoint na special envoy to China, kumusta kayo? Kumusta ang Kongreso Senado? Ayaw na ipatawag. Kaya halos lahat ng mga putang inangyan kasabwat sa economic sabotage. Di ba? Yung expose, or what na expose? Yung uh, Nica report ni Clarita Carlos. That was 2022 bago siya tinanggal. Na sinabi ni Clarita Carlos kaya nga inuulit-ulit ko 'yan dahil babae babaeng matandang 'yan Okay, wala rin pagmamahal sa bayan. Ikaw Clarita, sabi ko nga, kainin ka na ng lupa, hindi mo pa ibukelya ang iyong na uh, ang iyong report na may hawak din ako niyan. Mga kababayan. Okay? Na ang pamilya ni Lisa As Araneta Marcos ay sangkot sa smuggling. Ayan. In mismo si Lisa Marcos ang nag-interview sa kay Clarita Carlos. Siya ang nag-interview hindi si Kuting, mga kababayan. Nakita nyo yan ang ebidensya. Yan yung araw na in ni Lisa si Clarita Carlos. Nung yan ay inappoint sa national security. Pero ano ang nangyari dyan mga kababayan? Ang nangyari dyan ay what? Tinanggal ni Lisa nung nalaman, okay, unsa na yun? Tinanggal ni Lisa yan nung nalaman na siya ay what? Tanggalin natin. Nalaman na, nalaman ni Clarita, based on Mika report, na ang Marcos Jr., this was December of 2022 pa, ang pamilya nila ay kasabwat sa smuggling. Tinanggal si Clarita at sa halip binigyan ng generous allowance ni Lisa at inilipat sa opisina ni Speaker tambalos niyo ninyo. Si Duwag si Clarita. Ayaw niyang sabihin sa taong bayan, Clarita huwag ka magsinungaling. Sabi ko, kukunin ka na ng lupa, wala ka, trader. Taksil ka sa bayan. Takot ka kay Lisa? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Natatakot kayo sa babaeng demonyong smuggler, kidnapper? Kailangan nating magsama-sama para itong babaeng ito ay mawakasan na ang kababuyan. Milagros Wood, thank you palangga. Ito, araw-araw na tinahak ninyo dyan sa Pilipinas, kayong mga OFW na ginagamit ng hayop na ito. Pag pumunta sila, ang Kuting Junior, sa ibang bansa, magagather sila ng mga Filipino event-event para langin kayo. Pero sa totoo, mga kapalangga, Minu minuto, sigo sigundo ay binababoy ang bawat kinabukasan ninyo. In what way? Sa pagbalaganap ng ilegal na pulburon dahil kasabwat sila. In what way? Sa pagpapalaganap ng smuggling dahil kasabwat sila. Sa panggigipit ng mga negosyante ng mga taga-BIR para what? I-extort. Okay? I-extort ang kanilang mga taxes kapag may ng konti, oh sige, ka na ng konte o sige, magbayad ka ng instead of 20, 20 million, o oh sige, 15 million na lang. Tapos ang i sa BIR, 5 million, tapos 10 million sa bulsa ng mga kasabot ni Lisa. Ito, sigu-sigundo kayong pinahihirapan ni Lisa Ahas Araneta Marcos at ni Marcos Jr. Kaya gusto niya tayong i-silence. Eto ngayon ang ginagawa ng mainstream media na mga kasabwat din ni Lisa tahimik ang mga buwakan ng ina. Hoy, mainstream media, narinig nyo ang bunganga ni Lisa na nakipag-usap sa asawa ni Teddy Boy Loxy na dating DFA Secretary pero wala kayong ik. Ayaw yung ibalita ang napaka balita na nasasaktan ang bawat Pilipino, bawat mga kabataang inaagawa ng mga anak dahil ang mastermind ay si Lisa. Tahimik kayo mga taksil, mga traidor kayo lahat. Ayaw niyong pag-usapan ang kidnapping issue ni Lisa? Ayon yung pag-usapan ang kidnapping issue ni Bianca Zubel na narinig niyo na i muna ang extraction? Extraction kahit sa ang definition ninyo, kahit sa ang uh, i-google ninyo ang ibig sabihin ng extraction is what? Taken by force. Sa pilitan, sa pilitan, pigilin, labag sa batas. High crime yan. At kung meron ng bitay sa Pilipinas, kulang ang bitay sa mga putang inang ito. Dapat panagutin. Pero tahimik ang kongres, mga kongreso. Tahimik ang mga taga-senado. Bakit? Walang kakampi ang Pilipino kaya kailangan niyong magkilos. Kailangan niyong magsalita. Dahil ako mismo, mga palangga, ay gusto nilang kitilin ang buhay. May bounty ang ulo ko. Papatayin ako ni Lisa sa pamamagitan ni Robles at ng kanyang mga kaalyado. Remember, pinag-usapan nila sa The Court Bar and Restaurant na pagmamayari ni Maynard Ngo na inappoint din na Special Envoy to China. Mga kasabot ni Lisa Smugsen sa lahat ng kanyang mga uh, activities. Doon pinag-usapan nila Robles na from, from uh, pera sa loto, ay ta tatarget nila yung ulo ko kasi gusto nila ako patahimikin. Gusto nila akong gurgurin para wala na pong mag-expose sa mga kababuyan na ginagawa ng gobyernong ito. Abangan nyo, kung hindi ngayon, hindi mamaya bukas yung video kung paano tinarantado ni um, Virgilio Lazo sa pide ng PIDEA ang dating uh, worker dyan sa PIDEA na si Attorney Delgado at marami silang pinagtatagal. Makikita nyo sa video kung gaano kaabusado ang buwaka ng inang laso, ang kanyang mga guns na sa likod niya. Ito gusto ko ipakita sa inyo. Sabi ko total, gusto nila akong patayin, di ba? Might as well, give it all. Ipakita ko sa inyo lahat kung gaano kababuyan. Lahat ng nagbibigay sa ating information, as long as may basis, ipapakita natin dito sa inyo. Katulad na nga lang ng pinakamalupit na smuggling Or, uh, kidnapping, smuggling na ginagawa ni Lisa Ahas Araneta Marcos. Mga Pilipino, mga kababayan, kung hindi kayo kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi kayo magsasalita, sino ang magsasalita? Hindi lang ito mangyayari kay Maharlika, kay Glen Chong, kay General Macanas, kay Pastor Kimoloy, uh, kay Bantag, kay uh, Teves o kung kanino pa yung panggigipit ng gobyernong ito. Hindi sila uh, nandyan para kayo ay proteksyonan. Kung hindi nandyan sila para kayo ay patahimikin. At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Hanggang ngayon nga ay tila talamak na talamak pa rin ng mga katiwalian at kabalbalan na ginagawa ng administrasyon sa Malacanang. Ang taong bayan nga ay nagsisimula na ang mag-aklas upang patalsikin na ang mga ito nang sa ay umayos na umano ang bansang Pilipinas para naman po sa ating mga viewers, ano ang opinion ninyo tungkol sa issue na ito, please comment down below.